Samantala, tumaas po ang bilang po ng fireworks-related injuries sa Ilocos Region sa pagsalubong po ng Bagong Taon ngayong 2026. Ayon po yan sa pinakahuling tala ng Ilocos Center for Health and Development or CHD. Batay po sa datos, umabot po sa kabuang 290 na kaso ng fireworks-related injuries ang naitala mula Desyembre 21 ng taong nagdaan hanggang umaga ng Enero 4 ng taong kasalukuyan, kung saan 8 ang naitalang karagdagang kaso. Mas mataas ito sa 36.8% na kumpara sa naitalang 212 na kaso ng kaparehong panahon noong 2025. Quitis, 5-star, lusis at boga at mga walang label na paputok ang kabilang sa mga pangunahing sanhi ng masabing insidente. Pinakamaraming naapektuhan ang mga edad 10 hanggang 14 na taong gulang na bumubuo ng halos 20% ng kabuang kaso, habang higit na 81% naman ang mga biktima ay lalaki. Ang mga datos ay nakalap mula sa Provincial DOH offices at Provincial Health Offices, pampublikong mga pribadong ospital at DOH Hospital sa pamamagitan ng Online National Electronic Injury Surveillance System or yung 1ISS. IFM News. IFM News. IFM News.